Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nirvan. Taong 1947, Isulan, Sultan Kudarat. Noong mga panahong ito, 2 dekada ng pinuno ng tribo si Nirvan. Likas sa kanila ang tumira sa paanan ng bundok, kaya naman sa halos na 6 na henerasyon, hindi sila umaalis doon. Ayon sa mga matatanda, sa kanila ang malaking parte ng lupa sa Isulan, kaya karapatan nila at obligasyon na ito ay pangalagaan. At para mapanatili ang katahimikan, lahat ng isinisilang na lalaki sa tribo, ipinanganak para maging mandirigma. Bawat isa nagtataglay ng kakaibang pamamaraan ng pakikipagkombate. Isang uri ng sayaw ng kamatayan ang sining na kanilang ginagamit para mapaslang ang mga pangas at nagbabalak ng masama sa paraisong matagal na nilang pinoprotektahan. Hindi man sa pagmamayabang pero sa paglipas ng mga dekada, marami na silang tao at mga nilalang na naturuan ng leksyon. Karamihan sa mga ito, hindi na nakakabalik para magbahagi ng kanilang mga karanasan. Dahil dito naging matunog ang tribo. Hindi dahil sa kabagsikan nila, bagkus ay dahil sa prinsipyo at paninindigan. Alam din ng mga ito na likas silang mababait, kaya sa pamamagitan ng simpleng pakikipag-usap at kasunduan, malayang nakakapasok ang mga ito sa mga lupa na sakop ng kanilang teritoryo. Dadalawang bagay lang naman ang ayaw ng tribo. Una, ang balahurain ang kalikasan, at ikalawa, ang pagkuha ng mga ligaw na hayop na hindi naman nila kailangan. Naniniwala sila na bawat puno at hayop sa gubat naghahangad ng tamang respeto bago ito kunin at gamitin. Ayaw na ayaw nilang nalalabag ito, kaya may matinding kaakibat na parusa ang sinumang mga ngasong mauhuling hindi sumusunod sa patakaran na ipinapatupad nila. Dahil dito, kung kaya't mangilan-ngilan na lamang ang naglalakas ng loob na pumasok sa gubat kung saan sila nagbabantay at naninirahan. Kabilang sa mga ito, ang grupo ng mga ngasong pinamumunuan ni Omar. Isang magsasakang taga-baryo na malimit na magpaalam sa kanila para mangaso ng baboy ramo. At ayon kay Nirvan, halos 7 taon na yung nagpapabalik-balik sa gubat, kaya kabisado na nila ang kilos at kalakaran nito. Naniniwala rin siyang disiplinado yung tao, gawa ng makailang beses na nitong napatunayan ang kanyang sarili. Bagay na naging daan para maging magkakilala silang dalawa. Dagdag pa niya na, si Omar ang kauna-unahang tagalabas na naging kaibigan niya, kaya kapag dumadayo ito, natutuwa talaga siya. Palagi rin yung merong dalang produkto galing sa baryo na malimit namang pagpistahan ng mga kapatid at katribo niya. Dahil sa ganoong pag-uugali ni Omar, hindi niya maipagkakaila na pinagkatiwalaan ito ng bawat isa sa kanila. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang taong yun pala ang magiging mitya sa paparating na kaguluhan. Nagsimula ito, 3 buwan nang lumipas pagpasok ng taon. Madalas noong pumunta si Omar sa tribo na siya namang naging normal na para sa kanilang lahat. Isang hapon, habang nagkakatay ng kambing ang kanyang mga kasamahan, may lumapit na mensahero para ilahad ang pagdating ng kanyang kaibigan. Dagdag pa nito na kasalukuyan yung naghihintay sa labas kasama ang mga tauhan nito. Nang marinig naman yon ni Nirvan, agad niyang sinamahan ng mensahero para salubungin ang kanyang kaibigan. Pagdating nilang dalawa sa bukana ng tribo, dali-dali naman niyang inutusan ng mga bantay na buksan ang pinto. Walang sabi-sabi, agad naman nila yung ginawa hanggang sa nakapasok na ang kaibigan niya. Hindi ako sanay na pumupunta ka rito ng ganitong oras Meron ka bang importanteng pakay, kaibigan? Bungad na wika niya. Pagkarinig naman ni Omar sa kanyang sinabi, napangiti lang naman to habang sumasagot. Oo, kaibigan. Meron nga akong pakay.
Pero bago natin to pag-usapan, pwede ba na sa pribadong lugar tayo? Ayoko kasing marinig nila ang mga sasabihin ko sa iyo eh. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ito ay paunlakan. Ang inisip na lang noon ni Nirvan, mahalaga ang mga sasabihin nito, kaya kailangan niya yung respetuhin. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpasok nila sa loob ng bahay, agad naman niya yung pinaupo sa sala. Bago rin sila magsimula, binigyan niya yon ng pagkain at inumin. Nais niya kasi yung maging komportable para naman kahit papaano mailahad nito ang mga nais nito. Pagkatapos naman nilang kumain, dito na yun napabuntong hininga habang inilalahad ang tungkol sa kasalukuyang nangyayari sa baryo nila. Ayon kay Omar, kaya siya napapunta doon ng 10 oras ay dahil sa nangyayari sa pamilya niya. Nilusob umano ito ng kanilang mga kaaway kung saan nagawa nitong makuha ang kanyang asawa at mga anak. Pagtatapat pa nito na, pinagkakautangan nila ang mga taong yon, ngunit dahil sa hirap ng buhay, hindi sila makapagbayad-bayad. Matagal na rin ang kanilang utang, kaya paulit-ulit na sila nitong kinukulit hanggang sa dito na sila magkainitan. Dagdag pa nito na, hindi na siya nagpatulong sa kanyang mga kasama dahil alam niya na paniguradong masasangkot din ito sa gulong kinakaharap nila. Hindi yun magiging handa sa kadahilanang yung mga taong pinagkakautangan niya ay maimpluwensya at makapangyarihan. Marami rin itong kakilalang matataas na tao at may mga kaugnayan ito sa mga rebeldeng kumukuta sa labas ng kanilang lugar. Matapos naman itong mailahad sa kanya ang kinikimkim nitong problema, napayuko lang naman ito habang nagwiwika ng, "Ikaw na lang talaga ang pag-asa ko para mabawi ang pamilya ko. Alam ko na may maitutulong ka, kaya ako sa iyo unang lumapit. Nakikiusap ako sa iyo bilang kaibigan. Tulungan mo ako mailigtas ang pamilya ko. Pangako, kapag sumang-ayon ka, agad kaming aalis dito sa oras na makuha ko na sila. Tatakasan ko na lang ang utang dahil hindi ko talaga yun kayang bayaran." Matapos nitong magsalita, naiwan siya nitong tulalang nag-iisip. Hindi niya kasi halos mawari kung ano ang kanyang isasagot sa kanyang kaibigan. May pinagsamahan silang dalawa, pero ang ipinapagawa nito ay mali para sa mga mata niya. Makalipas pa ang kalahating oras, nanatili siyang tahimik habang patuloy na pinakikinggan ng mga dahilan nito at pangungumbinsi. Kung siya lang ang masusunod, hindi niya talaga yun pagbibigyan. Ngunit dahil sa awa at pakikisama, napilitan siyang gawin ng bagay na habang buhay niyang pagsisisihan. Kalaunan, nang makapagpasya na siya, seryoso siyang tumayo kasabay ng pagsagot dito ng, "Sige, tutulungan kita, pero hindi sa marahas na paraan. Kakausapin ko sila, baka magkaroon kayo ng panibagong kasunduan. Ang payo ko sa iyo, huwag mong takasan ang obligasyon mo. Pwede mo itong ipagpaliban, pero kapag nakaluwag ka, bayaran mo ang mga kinuha ninyo. Huwag mo sanang kakalimutan na ang ibinigay nila sa iyo ay nakatulong din sa iyong pamilya. Iwasan mong maging makitid, kaibigan, para hindi ka malagay sa ganitong sitwasyon. Sige na, hintayin mo kami sa labas." Nang marinig naman yun ni Omar, taus-puso naman siya ritong nagpasalamat. Ilang minuto pa ang lumipas, magkasama na nilang tinahak ang daan patungong baryo. Kasama niya noon ang 2 niyang anak na isa ring ganap na mandirigma ng tribo. Habang binabagtas nila ang daan, nagpatuloy ang kanilang usapan. Maigi niyang inalam ang personal na pagkatao ng mga pinagkakautangan nito para naman alam niya kung ano ang kanyang gagawin. Ang kaso lang, naging matipid sa pagsagot ang kaibigan niya. Kaya sa bandang huli wala rin siyang nakuhang importanteng impormasyon. Gayunpaman, dahil sa nakapagbigay na siya ng kanyang pangako, pinili na lamang niyang sundin ito. Pagdating nila sa baryo, nagmamadali siyang tumungo sa bahay ni Omar. Nang masipat nila ito, agad na bumungad sa kanila ang mga taong kanina pang naghihintay.
Sa unang tingin, alam ni Nirvan na hindi yon kapamilya ng kanyang kaibigan, kaya pasimple siyang nagbaba ng senyas sa dalawa niyang anak. Nais niya kasing dumistansya lang ang mga ito para kung sakali mang may mangyari, hindi ito basta-bastang mapupuruhan. Maya-maya pa, pagharap nila sa mga naghihintay, agad namang lumabas ang pinagkakautangan ni Omar. Kahit may mga nanonood na tao sa ginagawa nito, parang wala itong pakialam. Literal na kinakaladkad nito ang asawa ng kaibigan niya, dahilan para magalit na rin siya. Yun nga lang, obligado siyang magtimpi nang sa gayoy magkaroon sila ng maayos na pag-uusap. Kalaunan, nang magpang-abot na ang kanilang mga paningin, ngumisilang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Oh, buti naman at may nasasandigan pa ang inutil na taong ito. Sabihin mo, ikaw ba ang magbabayad ng mga utang niya? Dahil kung hindi, ako na ang nagsasabi sa iyo. Itadamay ko kayo." Nang marinig naman ni Nirvan ang sinabi nito, halos hindi na siya makapagtimpi. Gayunpaman, pinili niyang maging mahinahon upang maiwasan ang gulo na pwedeng mangyari. At sa halip na patulan nito, sinubukan niyang magpaliwanag. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ganoon ang nangyari. At habang siya ay nagsasalita, biglang bumunot ng armas ang isa sa mga kasama nito. Walang habas nitong pinagbababaril ang kanyang dalawang anak hanggang sa tuluyan na yung bumulagta sa lupa. Dala ng pagkataranta ni Nirvan, napilitan siyang tumakbo papalayo para iligtas ang kanyang sarili. Malalim ang kanyang kasanayan pagdating sa pisikal na pakikipaglaban, ngunit sa pagkakataong yon, alam niya na mapapahamak siya kapag siya ay nagpumilit pa. Bukod kasi sa nakapwesto ang kanilang mga kalaban, may dala-dala rin itong makabagong armas na kayang pumatay ng malayuan. Pagdistansya naman niya sa bahay na yon, dito niya nakita kung papaano paliguan ng bala ang kaibigan niya. Ganon din ang ginawa ng mga ito sa naiwan nitong pamilya hanggang sa wala na roong natirang buhay. Matapos ang pangyayari, agad namang nagbaba ng utos ang taong yon sa mga tauhan nito para siya ay mahanap at mapatay. Ayon sa lalaki, hindi siya dapat makabalik dahil sa mapanganib para sa kanila na siya ay makahingi ng tulong sa kanyang mga kadugo. Nang marinig naman yon ng mga tauhan nito, nagmamadali yung kumilos patungo sa lugar kung saan siya nagmamasid. Kaya naman ang masipat ito ni Nirvan, agad siyang kumuha ng 2 tipak ng kahoy para gamitin bilang sandata. Sa puntong yon, nakahanda na siyang lumaban dahil sa alam niya na mauunahan na niya ang mga ito. Kumbinsido rin siya na wala yung panama sa kanya kung pisikal na kumbate lang ang pag-uusapan. Ilang minuto pa ang lumipas. Kasalukuyan nang naglilibot ang mga ito sa kakahuyan kung saan siya naroon. Nasa 5 katao ang bumuntot sa kanya at para mas madali nitong maikot ang lugar, naghiwa-hiwala yun. Pabor naman ito para sa kanya, lalo pat mas madali niya yung mapapatay kung hindi ito magkakasama. Maya-maya pa, nang medyo mapasok na nito ang kakahuyan, dito na siya kumilos. Una niyang pinuntirya, yung pinakahuling umuusad sa grupo. Ito kasi ang pinakamadaling paslangin dahil sa lahat ng naghahanap sa kanya, ito ang pinakaimportante. Pagdaan naman ng biktima sa kanyang kinaroroonan, agad niya yung tinadyakan at pagbagsak nito sa lupa, walang habas niya itong inundaya ng saksak sa may bandang leeg. Lahat ng ugat na pwede niya roong maputol, pinutol niya hanggang sa wala na yung nagawa. Segundo lang ang dumaan nang tuluyan na yung bawian ng buhay. Matapos naman niya yung mapatay, dali-dali niyang pinuntahan ng mga natitira para paslangin at pahirapan. At dahil sa kanyang kasanayan sa gubat, hindi na ito naging mahirap para sa kanya. Napakadali na lang nabitagi ng mga ito, gawa ng yung pamamaraan ng pagkilos nito ay halatang baguhan sa mga ganoong uri ng lugar. Kaya naman kapag nagkakaroon siya ng pagkakataon,
hindi niya ito pinapalagpas. At sa sobrang galit niya, parang hayop niyang pinagpapapatay ang mga ito. Nang mapaslang na niya ang mga nakabuntot sa kanya, agad siyang bumalik ng tribo para ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Galit na galit noon si Nirvan, kaya hindi niya binalak na magsagawa ng mga simpleng pag-atake. Nang marating niya ang kanilang lugar, agad siyang tumungo sa bahay nung matandang alam niyang matagal nang nag-aaral ng karunungan ng kadiliman. Pagpasok niya sa loob ng bahay, sumampulat sa kanya ang napakadilim na paligid. Wala siya halos ritong naaaninag, maliban sa matandang nakaupo sa tumba-tumba, bitbit ang isang maliit na lampara. May binabasa rin yung mga panalangin na nagmumula sa itim na libreta. Makalipas pa ang ilang segundo, bahagya yung napatahimik dahil sa pagramdam nito sa kanyang presensya. Paunti-unti tumitig ito sa kanya hanggang sa magpang-abot na ang mga paningin nila. Naririnig ko ang sigaw ng iyong puso, Dato. Galit na galit ka. Naghahangad ka ng paghihiganti. Binabalak mo ring yakapin ang kapangyarihan ng kadiliman para matupad ang iyong binabalak. Subalit ang pagmamalabis mong ito ay may matinding kabayaran. Kaya tatanungin kita, nakahanda ka ba para sa magiging kapalit ng iyong kapangahasan? Seryosong wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman yon ni Nirvan, walang pagdadalawang isip siyang sumang-ayon. Bago rin siya sumailalim sa mga ritual nito, inihabili niya sa kanyang asawa ang pamamahala sa kanilang tribo. Nakapagpasya na kasi siyang umalis sa oras na mapaslang niya ang mga pumatay sa anak niya. Yon ang magiging kabayaran ng lahat upang maipakita ang kanyang pagdadalamhati at pagsisisi. Matapos naman niya yung mailahad sa kanyang asawa, agad siyang umalis sa bahay nila. Napakalamig ng kanyang naging pakikitungo rito dahil sa alam niya na yun na ang huling pagkakataon na sila ay magkikita at magkakausap. Pagbalik niya sa bahay ng matanda, agad nilang isinagawa ang ritual. Ilang oras ang lumipas, natanggap na niya ang lahat ng sumpa at kapangyarihan na kanyang hinahangad. Ngunit ayon sa matanda, hindi pa ito ganap na pagmamay-ari niya dahil sa hindi pa siya namamatay. Matutupad lamang ang lahat ng resulta ng ritual sa kanyang ikalawang pagkabuhay. Mariin din siya nitong inabisuhan na hanggat maaari magpakalayo-layo na muna siya sa kanilang tribo. Kailangan niyang gawin ito para masigurong walang madadamay. Nang marinig naman ni Nirvan ang sinabi nito, napilitan na siyang umalis. Bukod kasi sa papalalim na ang gabi, malapit na ring magsara ang pintuan ng tribo. Ayaw niyang maiwan sa loob nito dahil ayon sa matanda, may posibilidad na sabihan siya ng kadiliman anumang oras magmula sa gabing yon. Mabuti na lang talaga, matapat sa kanya ang lahat ng kanyang mga tagasunod. Kaya hindi ito kumontra nung inilahad niya sa mga ito na lalabas siya. Pagsarado naman ng tribo, agad niyang tinahak ang daan patungo sa mga kabundukan. Wala siyang eksaktong direksyon na pupuntahan dahil lang nais lamang niya makalayo sa tribo hanggat kaya niya. Pagsapit ng 10:00, medyo nag-iba na ang pandama niya. Nagiging mabangis na rin ang kanyang mga kilos at halos naliligalig na ang kanyang kaisipan. Ramdam na rin niya ang pagbilis ng kanyang paghinga na animoy numipis na ang hangin sa paligid niya. Hindi naglaon. Pagdating niya sa tuktok ng bundok, dito na siya tuluyang bumulagta. Bagaman buhay pa ang kanyang wisyo, pakiramdam niya na matay na ng tuluyan ang kanyang katawang lupa. Kahit kasi pilitin niyang kumilos, sadyang hindi na ito sa kanya sumusunod. Makalipas pa ang ilang segundo, dahan-dahan nang nandilim ang kanyang paningin na sinabayan naman ng paghina ng kanyang paghinga. At paunti-unti kumawala na rin sa kanyang katawan ng kanyang ulirat. Alam ni Nirvan na ito na ang kanyang katapusan, kaya sa halip na magmatigas pa at lumaban, minabuti niya na yakapin ito ng buong kagalakan.
Paglaho ng kanyang wisyo, wala na siyang ideya sa kung ano man ang narating ng kanyang kaluluwa. Ayon sa kanya, na yung karanasan niya noong mga oras na yon ay literal na nawala. Wala siyang nakita, ni wala siyang nasaksihang mga kahariang pinaniniwala ang pinupuntahan ng mga taong namayapa. Bagay na naging daan para questionin niya ang mga agam-agam ukol dito. Ilang oras pa ang lumipas, bumalik siya sa kanyang katawan. At sa sandaling yon, pakiramdam niya na lipasan na siya ng ilang libong taon. Ayon kay Nirvan, napakatagal niyang makabalik sa puntong hindi na niya halos makilala ang katawan niya. Maya-maya pa, nang manumbalik ang kanyang lakas, minabuti niyang pagmasdan muna ang kanyang katawan. At nung masipat niya na ito, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding pagkagulat. Ayon sa kanya pinuno, nadatna niya ang kanyang sarili na halos nakabauna sa ilalim ng lupa. Balot na rin siya ng mga ugat ng damo at halaman na animoy ilang buwan na siya ritong nakahimlay. Pagbangon naman niya, agad niyang naramdaman ang hapdi na dulot ng mga ugat na halos pumasok na sa kanyang mga laman. Lahat yon tiniis niya hanggang sa makatayo na siya. Pagsilay niya sa paligid, agad siyang napaisip ukol sa kalagayan ng kanyang pamilya. At sa isang kisap mata, binalot siya ng matinding pangungulila. Gustong-gusto niyang bumalik pero sa tuwing naaalala niya ang mga sinabi ng matanda sa kanya, nawawalan siya ng lakas ng loob na magpakita. Kaya naman imbis na bumalik sa tribo, nagdesisyon siyang bumaba sa pinakamalapit na kabayanan. Minabuti niyang manirahan dito para malaman niya ang buhay ng isang ordinaryong tao. Kinaumagahan, nang makarating siya sa pinakamalapit na bayan, agad siyang sinalubong ng isang kagimbal-gimbal na balita. Ayon sa mga taong napagtanungan niya, 7 taon na ang nakalilipas mula sa taong kanyang binabanggit. Matapos naman itong ilahad ang tungkol dito, agad naman siya nitong pinangilagan gawa ng pakiramdam ng mga ito. Nasisiraan na siya ng ulo. Di naman niya yun gaanong pinansin dahil maging siya man hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Bagaman gulong-gulo ang kanyang isip, sinikap niyang kumalma upang makapag-isip siya ng maayos. Halos mag-iisang linggo na rin siya noong tuliro hanggang sa paunti-unti natuto na rin siyang sumabay sa agos ng panahon. Di na rin muna niya gaanong inisip ang tungkol sa kanilang tribo dahil naniniwala siya na nasa magandang kalagayan nito. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi ganon kaganda ang sitwasyon nito kagaya ng kanyang inaasahan. Makalipas ang ilang buwan, nang makapagtayo na siya ng kanyang tahanan at makahanap na ng maayos na trabaho, may nabalitaan siyang ulat ukol sa isa umanong tribo na nagdudulot ng takot sa mga karatig lugar. Pangalan ng tribo nila ang nabanggit. Kaya nang marinig niya ang tungkol dito, binalot siya ng alalahanin. Di siya makapaniwala sa kanyang mga narinig, kaya ora mismo lumuwas siya para kumprontahin ito. Pagdating niya sa baryo kung saan pumanaw ang kanyang 2 anak, dito niya narinig ang mga usap-usapan ukol sa isang makapangyarihang angkan ng mga katutubong aswang. Ayon sa mga usap-usapan, gahaman umano ang mga ito sa karne ng tao at literal na peste yon sa kanilang lugar. Bukod sa wala itong kinikilala, masyado rin yung mabangis at mapaminsala. Kaya naman karamihan sa mga taga-baryo napilitan ng lumikas sa kani-kanilang mga probinsya. Nang marinig naman ni Nirvan ang tungkol dito, agad niyang naisip na merong nangyayaring mali sa lugar na yon. Nababahala man siya sa kanyang mga malalaman, pilit siyang nagpakatatag alang-alang sa kanyang mga kapatid at kamag-anak. Pagsapit ng gabi, di siya nagdalawang isip na tumungo sa paanan ng bundok. Wala siyang dalang kahit na ano upang maipakita sa kanyang mga kadugo na hindi siya banta sa kanilang tribo. Kalaunan, nang marating niya ang harapan ng tribo, agad siyang sumigaw habang inilalahad sa mga ito ang kanyang pangalan. Ngunit sa kasamaang palad, walang nakinig sa kanya na animoy matagal nang walang naninirahan sa lugar na yon.
Bukod kasi sa napakadumi na ng paligid, kapansin-pansin din ang pagkabuwal ng ilang bakod sa paligid. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napatitig sa pinto nang masipat niya na unti-unti na yung bumubukas. Hindi nagtagal, dito niya na tuluyang nasilayan ang kanyang mga kapatid na para ng mga mababangis na hayop. May mga tanikala rin ito sa leeg, tapos sa estado ng katawan nito, mukhang matagal na yung hindi nakakain ng tama. Kapansin-pansin din ang dami ng sugat nito sa katawan na animoy pinahihirapan ng mga ito kapag hindi nila nagagawa ang kanilang mga trabaho. Matapos naman niya yung masaksihan, ipinagpatuloy niya ang paglalakad papasok upang malaman ang totoong nangyayari rito. Pag-apak niya sa loob ng tribo, dali-dali namang isinara ng kanyang mga kadugo ang pinto. Mabilis din siya nitong pinaligiran hanggang sa tuluyan na siya nitong masukol. Sa ganoong sitwasyon, alam niya na nanganganib na ang buhay niya, ngunit pinili niya pa ring maging kalmado. Kampante si Nirvan sa sitwasyong yon dahil sa kapangyarihang nararamdaman niya sa kanyang kalooban. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na lumabas ang mga bagong namumuno sa kanilang tribo. Akala niya nung una kung sino lang ito. Pero pagsilay niya rito, nagulat siya nang masipat niya na yung pumatay sa kaibigan niya at sa kanyang mga anak, ang panibagong namumuno sa mga kadugo niya. Katabi rin ng mga ito, ang asawa niya at ang bunso niyang anak na naglalakad gamit ang mga kamay at paa. Mas masahol pa sa alipin ang turing ng mga taong yon sa kanyang pamilya, kaya naman ang masipat niya ito, di na siya nagdalawang isip na ibuhos ang galit niya. Walang sabi-sabi, buong puwersa niya yung sinugod kung saan lahat ng sumagupa sa kanya, iniwan niyang nakabulagta sa lupa. Sa sobrang lakas noon ni Nirvan, kahit magtulong-tulong ang mga nilalang, hinding-hindi siya nito napipigilan. Dahil dito, kung kaya't walang kahirap-hirap siyang nakalapit sa grupo ng mga mortal niyang kalaban. At bago pa man makapagsalita ang namumuno rito, nagawa na niyang mahawakan ang leeg nito. Pag-angat nito sa lupa, dahan-dahan niya yung dinurog hanggang sa nagkusang bumaba ang ulo nito, indikasyon na wala nang nagkokonektang buto sa pagitan ng ulo at katawan. At kahit patay na ang nilalang, paulit-ulit niya pa yung inundaya ng saksak sa tiyan gamit ang matatalas niyang kuko. Nang makapana niya ang laman loob nito, hinanap niya ang gulugod sa bayhila rito hanggang sa tuluyan niya na yung mahugot. Pagkatapos, iwinasiwas niya ito sa mga kasamahan nito hanggang sa magawa na naman niyang mahawakan ng isa sa mga tauhan nitong nagpupumilit ng tumakas. Paghila niya rito pabalik, agad niya yung binalian ng binti at sapilit ang dinukot ang dalawa nitong mata. Nang manghina na ang nilalang, mabilis niyang hinabol ang 5 pa nitong kasama hanggang sa tuluyan niya na yung mapatay. Akala niya dito na magtatapos ang lahat, pero sa hindi malamang dahilan, patuloy pa rin siyang inaatake ng mga kadugo niya. Noong una sinusubukan lang niya itong pigilan, pero nang mapansin ito ng kanyang asawa, napilitan itong sumigaw para ilahad sa kanya ang totoong sitwasyon ng mga katribo nila. Ayon dito, kagagawan yon ng matandang nilapitan niya. Noong naibigay nito sa kanya ang sumpa, tumungo yun sa baryo para ipaghigante ang kanyang mga apo. Ngunit sa kasamaang palad, may naghihintay pala ritong patibong na siya namang ikinadakip nito. Nang mahuli ito ng grupo, piniga nila ito ng piniga hanggang sa mapilitan na yung gumawa ng sumpa sa ikakapahamak ng lahat. At ang tanging taong nasa tribo na hindi nito naapektuhan ay ito at ang anak nila. Mariin din itong inilahad na huli na para sa kanilang mga kapatid na maibalik pa ito sa normal. Masyado ng matagalang panahon na lumipas, kaya kung hangad niya itong pigilan, kamatayan ang nararapat. Pagkarinig niya sa sinabi nito, kahit labag sa kanyang loob, sinunod niya ito ng buong puso. Walang sabi-sabi, buong lakas niya itong inatake at hanggat maaari pinatay niya yon ng mabilisan.
Matapos nun, sama-sama silang umalis sa lugar. At bago nila tuluyang iwan ng tribo, minabuti niyang sunugin ito. Isinama niya sa pagkasunog ang labi ng kanyang kaaway, habang ang mga kapatid at kaibigan binigyan niya ng maayos na libing. Nang may sakatuparan na niya ang bagay na yon, bumalik siya sa baryo kung saan siya nanirahan ng ilang buwan. At mula sa lugar na yon, pinagsumikapan nilang mabuhay ng normal. Taon nang lumipas, kahit papaano nanumbalik na ang mga ngiti sa labi ng kanyang asawa. Nabuhay din ng normal ang anak niya sa kabila ng karahasang naranasan nito sa loob ng mahabang panahon. Ayon kay Nirvan, na noong nakapagbagong buhay sila ng kanyang mag-iina, wala siyang ibang hinangad kundi ang kabutihan para sa mga ito. Lahat din na nangangahas sa kanila, pinapatay niya ng walang awa at paglilitis. Hindi naman siya masisisi ng asawa niya dahil na rin sa tindi ng pinagdaanan niya. Kalaunan, nang malipol na niya ang lahat ng banta, nanatili pa rin siyang alerto anumang oras at pagkakataon. At dahil sa kanyang lakas at paninindigan, unti-unti na rin siyang nakilala ng mga albularyo. Ito nagbigay sa kanya ng rason para mabuhay at makipaglaban sa mga nilalang ng kadiliman. Magmula noon, nakilala siya bilang si Nirvan, ang nag-iisang dato ng kadiliman.